Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Okay, magandang araw sa ating mga ka-SDS riders dyan. Magandang umaga po. So, ngayong araw, bubuksan ko itong aking motor. Ayan po, isang click lang. At automatic na po, aangat ang ating upuan. So, ano ba ang ginamit ko dyan, mga ka-SDS natin? So, ang ginamit ko ngayon ay ang seat damper po. Ayan po, ulitin ko, seat damper po. Mabibili ito sa Shopee or sa Lazada sa halagang 80 pesos above. Depende po yan kung gaano kalakas yung ating seat damper. Opo. So, ganito ang paglagay ng seat damper po. So, ang nabili ko ay 60N po. So, 60N. So, mas maganda po pag 80 above po para mas malakas po ang tulak ng ating seat damper. Opo. So, 60 lang ang nakinabili at ito ay nagkakalaga ng 80 pesos. So, paano ba ito ilagay? So, ang gagawin po natin, na ilagay ko po kanina yung mga tornilyo na po na idikit ko po na kanina para mas mabilis po ang ating video. So, dito po, tamang-tama lang po ang seat damper natin sa ating loob ng kaha. So, ganyan po. Ilalagay natin sa dulo. Yan po, sa dulo po ng ating upuan. So, dito po sa ating inuupuan sa gilid, diyan natin ididikit ang mga tornilyo sa harapan. Opo. At sa kabila naman po ay ang pangdulo din po. So, madali lang po, ipapasok lang natin tong ating seat damper. Tsaka ito rin po sa likod po. So, dito po ko dinikit. So, mapapansin nyo malapit po sa ating bolts. So, yan. Madali lang po siya dikit. So, ganito po. Kailangan mo nating i-adjust yung bakal po. So, ayan po. Isang push lang po. So, pasensya na. Ako po ay kalawete po. So, ayan po. Gago! So, ipapasok lang natin yan. Tapos, sa kabila naman po ang butas na yan. So, ipapasok lang natin. So, may pressure po yan. So, pag binuksan natin ang ating upuan, automatic na pong tataas ang ating upuan. So, kung gusto niyo pong dalawa, it's okay po. Mas maporma, mas maganda. So, ang advice ko lang po sa inyo ay 80 pataas po ang pressure po. So, makita nyo may 80N, may 100N. Kayo po, depende po sa gusto nyo. So, ang aking nabili lang ay 60N. So, ayan po mga paps. Magandang araw sa inyo lahat. Have a great day. Salamat po sa panonood. Please like, comment, and subscribe to my YouTube po. So, thank you po. So, sa susunod po nating vlog ay ang pagpapalit ng change oil. So, ito ang ating oil. Ito naman po ang ating oil filter po. Ayan po, ito ay original po from Suzuki. And then we have drive belt. So, paano natin malaman na original? Ito merong itong SGP Suzuki. Opo, Suzuki genuine parts. Ito naman ang pagpapalit ng spark plug. So, ayan po. At ang sumunod po ay ang air filter. So, meron akong video na po tungkol dyan. So, pakihanap na lang po sa aking YouTube account. And then, the last one we have, ayan po, ang gear oil po. So, sa susunod po aking video ang pagpapalit ng gear oil. So, ayan po, 120 siya. Pero sa ating motor, kailangan lang natin ng 90 ml. Hanggang sa muli mga ka-SDS. Salamat. Thank you.